Yo, mga kaniti-arite, ito subong sa Ashray Villa. Dili na yun sa may, lapit sa may Pandanon. Ma-house tour tadi sa balay ni Miss Tess kag ni Alex Gochanko. Very rare lang ni nga makasulod yung mga dili sa ining balay, mga gwapo lang gid kag mga sikat lang gid na makasulod di. Di makadto tadi masulod tadi subong. Dali ti Alex, I regularly introduce ko sa si Alexi. The very beautiful Alexi. Tadi may pond din sila. Ano niya sa? Malinis door, kaya order, gitila ni mama. Oo. Hindi mahuya. Wala ko ganina huya. Hindi niya akong balay huya. Wala ko ganina huya. Ikaw pa. So, ang hambal niya, ang ini, Balinese door. Halin din sa... Java. Ano? Bawig na... Ano? Ano hambal mo? Okay, may baliga. May changgid yun. From Java. Sorry. Sala niya ni Alex. From Java. Oo. From Indonesia. From Java. Indonesia. So, gintali lang! Gintransport ni ang ini nga door from there pakadto dire. No, sa Pilipinas. Just imagine ang cost and all. Igaling magkaranon sila, di okay lang. So manuktok na ta, masulod na ta. Dali na Dilex. Kasi una, per, kapatuktok. Tagbilay, manang. Masulod na. Oh, come inside. So masulod na ta. Look at this. Oh my goodness. Lantawa. Pagsulod mo ba lang daan? Lantawa nang ang view. Nice. So I would like to introduce kili ang the owner of the house. Si Miss Tess. Hi. At 28 years old ka pa lang, ma'am, noon. Siya na din owner sa balay. As you can see the interior. Grabe. First time ko ganyan ang magkita niya din ang reaction. Subong sa ako. This is my first time coming in this house. So, lantawan niyo ba na? The hotel, ma'am ba? Nice. So, ini ang ilang... ini tulong-tungan sa mga yabi, sa mga BMW, magsulod ka, no? Tulong-tungan sa mga, ano pag ginang ginatungtong nyo din, magsulod ka mo? Tikod! Mga wallet, may unod nga tag 1 million. Tapos, dito mauna din sa ilang living area, no? Mamang ini, halin tanan sa ano, ma'am, no? Hindi mo yan. Ang iba collections kung itugay na tapos yung transfer niya from the house. Oh, ang iba yung parang kuha-kuha akong din ng mga And Miss Tess is well-traveled. Hindi sila permini sila travel ng mga lugar. So far, ang paborito nyo, gitang Bali. Bali-inspired ang inyong lugar. Favorite ko lang for vacation. Kaya ang Ashray meaning calm, lush environment. Ashray meaning niya Indonesian word. I see. So, kay Small Out, nakita ka na sa katapat, dire. No? So, nakita nyo din ang ilang mga lugar, mga well-maintained, ma'am, no? From Indonesia sa tanan. Oo. So, from the paintings, and mga figurines nyo din, mga collections, ano magbiyahe? Next, ang ato na kitchen. Ma'am, wala naman ginagamit yung kitchen. Kay kitchen, ang dirty, ato tinasagwa. I see. So, diriya, magugas-ugas lang mo sa mga blueberries, mga strawberries, grapes, sarisa. So, makita nyo din ilang, pati yung ilang, island, makita nyo ilang island, cut ng Japon yung wood. So, may intercom sila sa outside kitchen, sa dial 1. Manong, liw ko galing sa Sibuyas Bombay, nga tag 1,000 ang kilo. Kumplito sila. So, kumplito, mayroon ito di sa, ano ni sa mamo? Oven. Mag-roast ka chicken. Whatever. Kaag, ari kita ang pinaka-high-tech sa dala. So, hindi ko mag-record kay Maria Labo, maglabay. Hindi ka nabutang na niya para may nahod ba na? Okay. Amak nyo, pating saran nyo bala, mamahaw ka di, amo ni mga view. Oo, do painting, no? Kasi kaong-kaong ka lang di sang ugang mo, pero ang imong view, amo na, ugang mo, pero halin sa Sibuya. Yan, ano bala? Pusit? Ugang ang ginapakaon niya, mga grapes, no? Very nice. So, ang Bali inspired yun mas more sila sa native, ma'am, no? Tapos meron din sila collection ng wine. Kag dire, syempre sa buwa.
the best place. Exactly. Hindi na di sila gamadyong. Bakotso-kotso. Kung may involved sa mga kotso-kotso. The bonfire, matoast ka sa mga marshmallow. May toast ang marshmallow. Pang social, may mga toast ang marshmallow. Nabalaan niya. Tapos ang ato, wala pa ha. Heaven's Gate. Ha? Heaven's Gate. Heaven's Gate, which means ano? Basta isa na siya kakalatuan sa Bali na ano, na Da ka ma-meditate or something? sikat. Ano ko na tanok sa mountain, sa kakada. Oo. Pagkitaon ako sa This itsura. will be, mataas ni sa? Oo. Dali lang. Ang sample, pakita ko lang. Gano'n ka din usually? Get-text? Gano'n ka? Gabadyong. Gabadyong. Galing round this of Ginaislan ko. Ginaislan. Na? Wow. 3 sa babaw, 3 sa dalo. So, December naman Slow niya mo. may appointment ka naman sa amin para sa Vilas. Oo. December or January. Arita dia. Wow. Tahoma. So, they're working on it right now, no? Oo, Lapit na naman ina tapos siya. ang completion. Kaya may artist, nag-uubra sila eh. So, masunod yung mga 96%. 96%. Take note ang inigiling nga lugar, rest house lang ni nila ha, hindi ni nila yung residence nga balayo. Oo. For rent lang niya. Hindi ni for rent. Hindi. Vacation home. Vacation home lang ni nila yan. Ang ilaya nga balay, hindi tanang niya pag-disclose kung di nila lugar. Bro, just ano lang ni nila yan, rest house lang ni nila. Kung do matyagan nila, no stress na sila sa city, takaan na to sila pwede di sila kasaka. If you can see ang view da perte ka namin gidyo makitaon ang ano ni siya Kanlaon. kalaon nga ano. Oh, dala ka. Pasukan. Now, kung if ever, God forbid, malupok, hindi na sila magtanaw-tanaw. Hindi naman, hindi man layo. Layo, kay dito Tapos na to yan. naog siya sa creek. Ate Manaw sa creek. Hindi ginadi sila galing malabot. So, hindi kami malabot. Tilayo na ninyo, Bali na niya di ba? Oo. Tuya Kanlaon, tuya. Hello? Alright, so we're done here sa first floor. Masaka na to sa second floor. I guess Romeo Ang guest room, seniors. Okay, so if you're lucky enough to be a guest of the Gochancos, you'll be treated sa amo nga lugar. Natuwa niyo ba? May duwa ka bed na may gitan sa tunga, no? Para hindi ka mo magtapika sa inyong asiko, at least may privacy. Tapos dire ay kanami sa inyong bathroom. Okay, may sila stone Cute. Riverstone. Ha? Riverstone. Riverstone. From where? Java. Java. Grabe. Hindi ko ba na-imagine kung paano nyo naging transport, ma'am? Totoo. May supplier, kami siya yung bahala. Deliver, hindi direct diri sa balay. Grabe. Door to door. Barko. Wow. Okay, so sa mga special nga tao, kung doon hindi ka may special, dito ka sa may folding bed. Okay, next. Dire, powder room na din ni ma'am. Hindi, atong pa na. Atong tanan. Anong to mo din yung mga face kung okay, dire ka di may powder room ka. Okay. O, second floor ka. Second floor na ta. Alex, lead the way. Shout out kay Small Loud no? Kung makita mo Small Loud, I challenge you nga dapat may amo kami nga balay. So hindi sila itakan sa salas dire. May salas pagid sila dire sa babaw. No? May mga giraffe. Kuha mo siya. Family room. Family room ini, room na din. Couples room. Couples room. Kung sinong guest na couple. Okay. So meaning si Alex hindi na di pwede. And so complete ang room, may ara ka na nga dahil yung privacy, may ara ka room ni mo, kag may ara ka bathroom ni mo, nga kag may sila may sink from Java, no? Straight from door to door gina. Kaya kapuyan. Tapos ang view katahom na da. Kapuyan na sila maglakat-lakat, duluong na diya sa ila balay. Tanawang view da pag mata mo ya o sa agatan ang mountain. Si Kanlaon. Tantawa bala.
Kunaga namin na dilan taon. Pero kung gabi, basta makita mo, may manananggal, lupad-lupad, kulbaan ka. Sara mo lang. Pwede, 360 degrees. 360 Ang tawa degrees, pala. kadali. Tuwan nyo ba naman kung hindi ka mo mga relax, may mga problema ka mo sa ulo. Kung hindi, pag ka mo ma-relax, amunin nga lugar, ya. At tuwan nyo ba may pool, amunin yung mga view, May bonfire. may bonfire, Tawag ko kung may ng Heaven's Gate. Heaven's Gate. Instagrammable. Instagrammable. Correct, correct. Dumadula. Kabalo ko mga tigulang pero sa atin, hindi na nakasampot mga mas. Ini painting from Bali. Kinaya. From Bali. Tanan yeah. nga painting Grabe, from gida. Bali. They Why stuck sa with the imitation? they stuck with the with the concept of Bali na lang gid tanan. Ako niya pala na Bali na mag-utang kabla Bali ko na utang. Pero iniila Bali. Plito. Ang pwede niya man ya mahotel yang inyo nga balaya. Hindi for special friends lang yun. Kamu pwede, dire. Like Kung us. grupo niyo. Oo, gusto niyo ma-overnight. Ako accommodate kung nakuha. Special, di ka galiya mo. Hindi sino na di room. Ako, nagiging. Tita, nawa mo nga po, niya shower lang tawa. Naingi dia pinasahi gid May mga bato-bato. May bato-bato. Kag fossil. Oy, look at this. Look at this. Mahuya ko magdupla di, no? Sa diri nga kanami gid ho. Fossil gini nga, mga stalactites gini guro. Kag stalagmites. Grabe gini kumpleto gid. Wala gid sila may na-miss nga detail, no? Every detail is from Bali. Tapos ang view mo ni, magbanta ka mo naman. Careful lang, kaya ka slippery. CCTV camera makita o daon do may Nakalog ba na? Tapos guys, ang diriya mga kalinte, may gid ang mga bag yan, mga wala ni VL, LV. Yeah. Nga katambay na kinabutangan mga grocery, mga uling. Kagari, hinay-hinay lang tadi. Okay, medyo wet, no? Taga mo naman yung video. Ano pilas tao? So if you can see right there, amo na ang villa da, may dako nga gate overlooking man sa Kanlandog na ding area siguro if I'm not mistaken. Oo, kanlandog. Do ka asyendera gid sang ilang dating no. Facundo himulbuli ang mga karnero. Natugnawan ako. Do ka amo ginaya sang ilang dating na diri. Inday! Kita nyo? Kita mo. Inday. Ang ido na mo, inday na. Inday mo tawa. Kaya ito tawa siya. No, there. Tatahong-tahong diba? I'm lost for words ang ining lugar. Masunset Grabe, na. grabe. Tapos pwede ka di kalibot. Manglingling ka, Abi. Wait. Having dirty kitchen. Ang dirty kitchen nila, hindi dirty. Kompleto, dito hindi may-ari na sila mga vegetation, no, ma'am? Oo, taga mo na mga maintenance. Mga maintenance balay, nila sa na, mga gardenero. Report ka na dito, ha? And then, Hindi ka mo ayawan, tulong pukuan ba? Okay, next. third floor. Sa third floor. Last na floor. Doon may nakita ko nga may gym. Ah, dito, patuya ko. Ano yan? Ano na din? Hindi na gym. Hindi na gym. Ito, wala pa nun. Sige, For the boys, sada, kung mag-iba lang kung gusto nila before sa natulog. Oo, sige, sige. Okay, so gintaga na the permission ni Mr. The bedroom. Wala, yes. Good for 5, pwede din. I see. Ano yan? Isang detail niya do budget. Oo. Ang hindi nga mga mga design ma'am nang ginano mo gini. May architect ka mo sini or Wala, muna kiga travel kami sa Bali. Ito dapat experience. Tapos sunod na mo. Tagto kami sa mga hotel. Ay, taglami si Miso. Ito sundo na naman. Oo. So ang nagubra sini sila lang gid gali, no?
Sila gid na nagkutkot sang mga palende. Kontraktor! Tapos sila. kabilang ka ba? Ano gusto na mo? Oo, ginombre niya. I see, okay. Kabrida, dahil taka 360, palibot, lusot din. Muna ako na nahidawan mga kalinte. Ang tutod bilang nga baho. Ang taon. Natapos na natin mga bedrooms. Feeling ko si Alex wala di gatulog. So may di gatulog si Alex. Di tira ka lang niya gatulog. Nga wala ka gidi bedroom. Halin ka gina. Wala. Sala lang. Sala lang sa. Bis kasi Anyway, kung wala ka bedroom, na di po may mga guests, hindi kinahatag na usag guests. Na mga close lang. So ang ini nga nga pagkita sa lugar paila-ila lang ni anay nga te wala kamuya. May amo kami sini. Paila-ila lang ni anay for next year gidang grand opening sa ini nga lugar. So we're looking forward nga hopefully ang mga tao ma-enjoy gini nila ang nga lugar kasi it's very unique no kag modern gid kag ang every detail nga ginbutang ni nila is tagaan gid nila attention. Except sa kwarto ni Alex wala sa kwarto lower siya. Small loud eh. Ha? May hello to din sa atin mga guests na. Hi. After ni Mama Jong kami, kag mangkutso-kutso kami. Paborito ginamon nga pastime.